Back-to-back sulutan, Year of the Snake, isang collegiate publication ang tila kinatakot na isang political figure. English-only policy, everything that we can. the pitch of his life. Year of the Supso, Pancit Canton, top 16 sa ramen list ng New York Times. Ito at iba pang balita ng inangailing ko. Ako nga si James Yapper para magatid ng balita nga sa Pilipinas. So atin na agad simulan. So nagkaroon ng issue sa isang teacher. Pinagpalit niya ang kanyang 7 years para isang 2 weeks. So nag-involve dito ang isang SK chairman, isang co-teacher at syempre TikTok. Pareho na sila nag-deactivate na kanila accounts. Syempre mag-ingat kayo doon sa mga nagre-repost o nagkukunyaring sila para makakuha ng internet points. May mga teorya dito na yung isang babae ay may habol sa kanyang pera, pero hindi na importante. Yung importante doon ay yung trust na nasira. Diba? Huwag mo na isipin kung ano yung rason, kung ano yung paraan. Kasi kung lahat ng monthly na nakikita natin ng mga ganito about sa cheating, about sa mistrust, na lilipat natin kay Andy Eigenman mamaya, ang hirap tama yung mismong teacher na dapat nagtuturo, diba? Ng tamang asal, o pagiging isang role model sa kanyang mga estudyante. Ito ang kanyang kinabagsakan. At ito ay na-certify na cheating. In-update tayo ni Andy Eigenman na wala naman daw cheating involved sa nangyari sa kanya na nagpatato yung kanyang asawa ng matching tattoo sa kanyang girl best friend. Pero ito na naman sa mga girl best friend, mga overtake malala, di ba? Bili lang kayo ng ating merch. At least dito sinabi niya hanggang saan lang talaga. Pero yun nga pag nanloko ka, di ba? May mga iba-iba kayong boundaries. So pwede mo isipin na panloloko sa isang tao, at especially pag pinost mo sa social media, may kanya-kanya silang boundaries, may kanya-kanya silang levels, may kanya-kanya silang tiers na ito okay lang sa akin, ito ayoko. Okay lang yun. May kanya-kanya kayong gusto. Ang kailangan mo ay i-communicate mo yung ayaw at gusto mo. Kasi di mo pwede sabihin na itong dalawan to, okay lang naman sa kanilang labalabas siya na kanyang mga guy friends. Ikaw ayaw mo, diba? So, kailangan i-communicate mo at gumawa kayo ng compromise na magkakaintindihan kayo at alam nyo kung saan nanggagaling itong mga boundaries nyo. Ba, hindi dahil nakita nyo lang sa TikTok o nakita nyo lang sa mga groups na sinasalihan nyo, diba? Dapat meron talaga ito pinagugutan. Baka may trauma ka, diba? So, kailangan mo yun i-communicate. So, ngayon, nag-unfollow daw sila sa social media na sa IG. Hindi ko alam ano ibig sabihin nun. At hindi ko rin alam kung mapupunta ba to sa divorce dahil diba pwede na dito. Isipin mo na lang yung iniwan na buhay ni Andy Eigenman sa showbiz para sa kanya na ito ay matagal na ng friend ni Philmar. Ninang pa nga nila, diba, nung kanilang mga anak. Ninang diba sa kasal? O sisira ng kasal? So hindi ko lang kung baka pinag-uusapan nila ngayon kung ano mga susunod nilang gagawin, kung may mga legal matters involved dito. Yung ibig sabihin daw nung 224, parang kasi Lil Bro ang tawagan nila today, tomorrow, forever. Sa ibang circumstansya, pwede nga yun pwede sa iba. Baka yung asawa mo ay maraming mga tattoo o maraming meaning ang tattoo sa kanya, baka ayaw niya nun, di ba? Ang dito, nagulat siya na bigla na lang meron. At yung sinabi ni Andy na bakit hindi siya sinabihan dito. Parang hindi inantay yung kanyang thoughts about it. Parang siguro inassume na lang ni Philmar na okay lang sa kanya yun. Buti hindi 143 po siya pag yun, wala na overthink. Wala siya, na-funk ka na yung kapupuntahan doon. So, sunod ka balita, ito naman. Sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, shoutout sa inyo lahat dyan. Naglabas ka ba kailan isang survey, ang The Spark, isang school publication sa CSPC, na isang legitimate survey na mayroong 498 students tungkol sa kanilang electoral preferences. At nangyari ito noong Disyembre. Tapos nagulat sila, bakit nag-post itong si Elray Villoferte ng kanyang mga complaints tungkol sa legitimacy o tungkol sa paano ginawa yung survey na yon. So sinabi niya na fake daw yung survey na pinapakalat dun sa 500 na pinasurvey ng The Spark na meron daw 14,000 students. Ba't hindi nyo kinuha yung 14,000 students na yun? At sinabi naman na isang lisensyadong civil engineer na gamit ang Sloven's formula, pwede mo malaman o ma-determine yung sample size sa isang population ng 14,000 na may minimum na 389 dapat na students para sa isang 95% confidence level na merong 5% margin of error. Well, kung matitignan nyo, 498. So, lagpas pa siya sa minimum na kailangan mo para dito. So, pwede na siya maging isang survey. Yun lang naman yung point. Sabi fake daw, ganyan. So, pwede na yun. Ang hindi na sure ng The Spark, so ng Camarines Sur, ay parang hindi sila sinuportahan nung mismo eskwelahan. So, sinabi na dito sa isang post nila na kinaklarify na nila na yung recently released na 2025 midterm election preferences polls na kinonduct ng The Spark na official publication ng CSPC ay kinarried out daw as part of an independent journalistic activities. The survey was initiated, organized, and executed solely by The Spark, which operates as an autonomous entity. At ang kanilang administrasyon ay hindi kinonsulta o involved sa paggawa ng publication. Furthermore, the survey's results are based on the responses of only 498 participants representing a very small portion of CSPC student
student population over 14,000 students. So, makikita mo naman kung i-vibe check mo siya, hindi nila binantayan. Hindi naman nila kailangan suportahan, pero at least, di ba, bilang pangalawang magulang ng mga estudyante niya, sana ay protektahan mo lang sila sa harm na pwedeng makuha nila. Dahil kilala sila. Siyempre, pag nagpo-post ka ng mga ganyang publication o sa mga ganyang dyaryo, labas yung pangalan yan ng mga editor, labas lahat, editor-in-chief, labas yung writer, labas yung news writers, yung mga lahat ng buong part ng kanilang publication. So, parang hinayaan lang sila, ito, ayun sila, ikaw na bahala dyan, political figure, ikaw na bahala kung gusto mo gawin dyan. Sana, inano sila, di mo naman sila kailangan i-cuddle, pero kailangan mo lang sila protekta. At least, nag-voice out yung iba pa mga publications sa iba't iba pa mga colleges dito sa Pilipinas. Sila na lang nagprotekta sa kanila. Sila na lang ang nagsabi ng defend press freedom. Dahil ayon nga sa Campus Journalism Act of 1991, hindi mo pwedeng galawin. Kasi ganyan Hindi naman dito sinasabi na lahat ng ipopost na lahat ng mga publications ay tama. Pero dito papasok yung checks and balances. Hayaan mo mag-post ng lahat ng yan dahil sila rin naman na mag-check sa mga sinasabi nila. At kung ganito na pwede mong i-pressure o pwede mong pakitaan ng iyong disdain o complain ng isang publication online ng gano'n, na tulad ng ginawa niya, tignan niyo na lang yung Facebook feed niya na para siya nagpo-post everyday tungkol dun sa issue na ito, na para bang kung ganun kalaki ka maapektuhan isang student publication, then hindi ka ganun ka-confident sa iyong standing doon sa mga electoral preferences na yan. Uphold and protect the freedom of the press even at the campus level and to promote the development and growth of campus journalism as a means of strengthening ethical values, encouraging critical and creative thinking, and developing moral character and personal discipline of the Filipino youth. Kaya nga siya ginawa at that level kasi ito dapat yung mga tinuturo mo habang bata pa sila. Kasi kung isipin mo ako, kung bata ka pa lang, binigyan ka na ng basura, lalaki ka lalo, gagamitin mo yung kabasurahan mo sa mas matitinding national level. Kaya dapat maaga pa lang tinuturuan ka na at naiintindihan ka na kasi galing din ako sa isang publication, isang collegiate publication. Ito, tulad nito, isang editorial na naman sa The Viscas Collegiate, diba? Ito sana yung narinig nila. Ito sana yung narinig nung The Spark, diba? Yung ganitong defense sa kanila. Di mo naman sila kailangan suportahan Yun nga yung maganda sa ganyan. Tulad ng GMA at ABS, diba? Alam nung bumagsak ang ABS na wala ang kanilang prangkisa, hindi naman sila parang sinuportahan ng GMA. Sa parang wag mo silang isara, diba? Hayaan nyo yung batas ang gumalaw sa nila. Pero ginawan sila ng parang isa pang tahanan. Kasi isipin mo kung kahit anong isang malaking figure ay kayang ibagsak ang kanyang martilyo ng authority o ng kanyang ang kanyang pera o kanyang influence, then kung ganun, kung ang isang news o publication ay maapektuhan na nito at pababayaan, magiging precedent ito sa lahat pa ng mga publications at news na pwede ring magkaroon na naman ng bagong public figure. So matatakot na ngayon lahat magbigay ng kritisismo sa mga malalaking figure. Kaya nga 'di ba ang mga senador, 'di ba, yung mga kinikriticize natin tulad sila Robin Padilla, sino pa mga senador ang dapat i-criticize, basta ikaw ay nasa isang logical o rational na anggulo, ay dapat free kayo express. Kasi kung mangyari niyan, lahat ay pwede nalang brasuhin ng kung sino mang kaya yun. Kasi I'm sure may magsasabi, meron naman mga news na nababayaran. Tama. Pero sa lahat ng pwedeng bayaran dyan, meron, ikikriticize yung mga nabayaran yun. Ito yung maganda pag marami. Kaya nga pinakita ko sa inyo, iba pa mga colleges na nag-speak out tungkol dito. Ito yung para din sa mga vaccines, diba? Ikaw ay nagva-vaccine hindi para sa sarili mo, pero para sa mga tao hindi pwede magpa-vaccine. Siguro meron silang allergic reaction or medical condition na hindi sila pwede doon, o yung mga bobo na ayaw magpa-vaccine. Either of the two. Tinutulungan natin sila dahil tayo nakapalibot sa kanila. Ganun din ito. Ganun din yung effect niya. Sunod. Ito may iniisip ni... Ito ata iniisip niyang mga estudyante doon, yung mga demonyo, di ba? Ayan na, tingnan natin yung lakas mo sa teacher mo. Bagsak ka, hindi sa perno o hindi sa grade. Sunod na balita kaya na ito naman yung English-only policy na nilabas sa University of Cabuyao. In line with our vision of developing globally competitive and world-class students, the pamantasan ng Cabuyao is now an English-speaking campus starting February 3. Oh, I didn't know. All transactions engagements with officers, students, employees, and workers should be communicated in English, whether written or other, for strict compliance. What is that the meaning? What do you mean compliance? I do not say this with ease. Is there 5 pesos per Tagalog spent? What I do not understand here is, does speaking English automatically make you competitive? Maybe in our specific economic and standing and status, because some places in the other countries, they are competitive even without speaking in English, like Japan. But it opens opportunities for you. So it's okay. It's not a super big deal. But I want to know what strict compliance means. How do they comply if they do not reply in English? And I will fly. Okay, what is this? Now, if you accept this offer, we're gonna
proceed with refunding 99% of the students refund right now. the full amount that you paid to the federation. Now, make no mistake, Mr. Shirley, we tried everything that we can The pitch just of to find his a life. replacement accommodation for you that's at least comparable to the unit that you have, or at least Look at upgrade me like to he the looks at unit him. that you Okay, next originally news. This is not news. No, it's not that. Kaya maraming snake eh. Pag ganyan ang kanyang skills. Huwag na. Ito, sunod naman, ito naman. Kung kanina may supsupan sa iba at Spark, ito naman, Pancit Canton. Ang nasupsop ng mga panelist ng New York Times. At sinabi nila dito na sa lahat ng mga natikman nilang noodles, yung Pancit Canton Calamansi ang nawala agad sa bowl. Sinasabi nila maliit daw yung serving. Nasa performance naman kasi yan, hindi dun sa laki o sa liit. O, pinraise niya yung noodle brand para sa kanyang dry seasoning, soy sauce, and oil packet. Para makapagbigay ng blend of light soy and fresh aromatic citrus. So extra curly. Nga naman yung ating noodles, skinny. At almost fluffy yung feel. Well, depende nga yun doon sa luto mo, diba? Kaya huwag nyo sosobran, hayop kayo. I definitely call them cute while eating them. So, winner lang niya na yung serving daw ay enough at dahil maliliit lang naman yung packs, baka kulangin ka pa sa one pack, diba? Sabi, gusto natin pack ng pack, diba? Marami dapat tayong pack. So, the list was completed by a rotating panel of taste testers on Wirecutters Kitchen team who tried over 45 ramen varieties since 2020. At least nasali tayo sa international at hindi lang puro mga sa literacy rate at corruption or sa traffic, diba? At sa pasok tayo sa isang international level. Pero tandaan nyo, dahil onti lang, mag-ingat pa rin kayo dahil hindi yan mabuti sa inyo. Huwag nyo kainin niya araw-araw, diba? Kung kaya nyo. Siyempre, kaya yan masarap, ay meron yung mga nilalagay ng mga pampalasa na nakakasama rin sa iyong katawan. So, doon tapos sa ating sup-supa ng laman at ng pansit at ng The Spark. Ay, ako huli nga pala si James Yapper. Huwag ka na bumili na ating Overthink Malala merch para di mangyari sa inyo din yan. At huwag nyo tayo subscribe. James Yapper na babaalam. Shoot!